mga lalabs, this is Ailynski vlog, the Biculanang Uragon. Ngayon mga lalabs, dito tayo sa Carrefour, ayan. Dito tayo sa vegetables area, and then mamimili tayo lalabs ng mga sangkap na gagamitin ko kasi ang lulutuin ko ngayon ay chicken with pineapple juice. Ayan mga lalabs, punta tayo sa chicken area. Ayan, bibili ako ng chicken. Ayan mga lalabs, kumuha po ako ng capsicum. Ayan yung akong gagamitin. Ayan yung capsicum. Tara, let's tayo sa my chicken area. Ayan mga lalabs, napakadaming tao. Dami-daming tao dito. Ayan, tinitingnan ako ng security guard. Makahuliin ako ng security guard kasi nagbibideo ako dito. No problem, but I will take chicken. Ayan, ako dito sa chicken mga lalabs. Ayan, punta tayo ng Ayan, kuha ko ng chicken. Mura lang. Ayan po yung mga chicken, mga lalang. Kuha na tayo. Ayan. Ayan na po yung lahat ng ating sangkap na gagamitin sa pagluto ng chicken with pineapple juice. Ito yung ating chicken, mga lalabs. Ito ay gagamit tayo ng yung banana, ayan, saba. Then we have here this one, red bell pepper. Ito yung ating onion and garlic. And then we have here this one, green peas. Then we have here this one, soy sauce. This one is tomato ketchup. And this one, ground black pepper, pineapple, and then yung ating cooking oil. So ayan, shout out nga pala kay Alakimi, Namnam, Bekenemen. Ayan, Namnam, shout out. Ayan mga lalabs. So ngayon, mag-start na tayo sa second step. So ang sunod kong gagawin ay i-marinate natin yung chicken with pineapple and soy sauce. Ayan mga lalabs, yung second step natin ay i-marinate natin yung ating chicken. Ayan, ilagay ko siya dito. Ayan, ilagay natin dito. Ayan. Ito yung ating chicken, mga lalabs. So ngayon, ilalagay na natin yung ating pineapple. Ayan. Ayan, i-mousse lang natin. Ganyan. Then, ang next natin ilalagay ay ang ating soy sauce. Ayan. Ito po ay, ayan, 2 tablespoon of soy sauce. Ayan. Halo natin. Then, lagyan natin siya mga lalabs ng, ayan, yung ating ground black pepper. Then, lagyan natin siya ng kunting garlic. Ayan, garlic. Then, lagyan natin siya mga lalabs. Then, ito ng ating pampalasa. Lagyan na natin. Ayan. Lagyan natin ng, ayan. Haluin natin mga lalabs.
Ayan mga lalabs, hintayin natin ng 1 hour. Ayan. Marinate po natin siya ng 1 hour. Ayan. Ayan na po siya. A few moments later. Ayan na mga lalabs, ang sunod natin gagawin ay painitin na natin yung ating frying pan. Ayan. Buksan natin yung kalan. Ayan. So, nilagyan natin siya ng cooking oil. Ayan. Ayan, naikat na yung ating cooking oil. So, ilagay ko na yung ating, ayan, yung sabak. Fry natin yung ating banana. Ayan. Kaya na natin mga lalabs na mag-golden brown yung ating banana. Then after that, hahangulin na natin. Ayan po, nag-golden brown na yung ating banana. Ayan, yung ating saba. So ngayon, isit aside muna po natin. Ayan na po siya. So, ang sunod po natin ilalagay yung ating red bell pepper. Ayan. Ipapry lang po natin siya ng 1 minute. Ayan, okay na po mga lala. Ang gagawin natin ay side agin natin. Ayan, side na natin. Okay na po mga lala. Ayan mga lala, yung sunod natin gagawin ay ipapry na natin yung ating minarinate na chicken. Ayan. Gawin natin ay ipapry natin. Ayan na. Ayan mga lalap, hintayin natin mag-golden brown yung ating chicken. Ayan, mag-golden brown na po yung ating chicken. Ayan mga lalap, mag-golden brown na siya. Ngayon, ang next natin gagawin ay, ayan, golden brown na siya. Dilig lang natin. Ilagay natin yung ating onion. Ayan yung ating onion. Yung ating garlic, ayan.
Haluin lang natin. Mga lalabs, halo na natin. Ngayon, ilagay ko na yung ating sauce. Ayan. Yung pinagmarinitan natin. Ayan ang mga lalabs. Sumukulo na po yung ating chicken. Lagyan po natin siya ng ketchup. Ayan. 2 tablespoon of ketchup. Ayan ang ating ketchup. Lang po natin ng 10 minutes mga lalabs. Ayan po, ayan na. Nagano na po siya. Nakulo na siya mga lalabs. Ayan, so ngayon lagyan natin siya ng ayan, yung ating green peas. Ayan. Ayan yung ating green peas. Mga 3 tablespoon of green peas. Halo natin. Ilagay na rin natin yung ating sabaw mga lalabs. Ayan. Haluin natin. Hinaan lang po natin yung ating apoy.
hindi siya mga lalas mawalan ng sauce. Ayan. Nilagay ko na po yung ating red bell pepper. Ayan. Haluin natin. Ayan po, i-cover lang po natin ng tatlong minuto po. Ayan. Ayan, natin 3 minuto mga lalabs. Ayan mga lalabs, luto na po yung ating chicken with pineapple juice. Ayan. Ready to serve na po siya mga lalabs. Ayan siya. Ayan na mga lalabs, yung ating finished product na chicken with pineapple juice. Ayan po. And kung nagustuhan niyo po yung aking pagkaluto, huwag niyo pong kalimutang i-like, share, comment, and click the bell notification below para lagi kayong updated sa aking videos. Ayan mga lalabs, don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye!